inyo ang kapayapaan. At sinabi niya kay Tomas, ilagay mo ang iyong daliri dito at tignan mo ang aking mga kamay. Ilagay mo ang iyong mga kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan pa. Sa halip ay maniwala ka. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Sinabi sa kanya ni Jesus, naniniwala ka ba dahil nakita mo ako? Pinagpala silang hindi nakakita, gayon may naniniwala. Ang DZXL 558 RMN Manila ay nakikiisa sa buong kakristyanuhan sa paggunita ng mga pasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Narito na ang pagkakataon para alamin ang mga ginagawa ng bawat lider sa inyong lungsod, munisipyo, lalawigan at distrito sa Metro Manila at maging sa mga probinsya. Meet the Boss! Meet the Boss! Hihimayin at sisiyasatin din ang mga usapin, mga problema na may kinalaman ang inyong mga local executives. Meet the Boss sa isang exclusive at one-on-one na panayam. Kasama ang veteranong broadcaster na si Radyoman Ely Saludar sa programang Meet the Boss. Basta trabaho, tutok araw-araw. Sa unang-una, nag-iisa at tunay na gabay sa hanap buhay. DZXL 558 Radyo Trabaho. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Ay, magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Isa na namang edisyon ng Meet the Boss. Ngayon po araw ng Miyerkules, April 8, 2020. At bukas at Biyernes hanggang Sabado, wala ho kami sa Himpapawid. At bilang bahagi pa rin ito ng Semana Santa. Tradisyon na po ito na ginagawa dito po sa DZXL at ng iba pang mga radio station. Nakapag Holy Week yung Huwebes, Biyernes Santo at Sabado de Gloria ay wala po kami sa Himpapawid. Kaya baka magulat ho kayo ha. Naku, off-air na pati radyo. Dahil sa COVID, hindi po. Taon-taon ho ito ha. Ginagawa ho namin. At bilang pakikiisa po ng DZXL RMN dito po sa Semana Santa. At sa pagkakataong yan, kapag off-air kami, ay nabibigyan din ho ng oras yung aming nasa engineering department para ayusin, di ba, yung aming mga equipment, talagang i-tune up ulit, ayusin para pagdating ho ng linggo, diretso ang sabak sa public service. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. At samantala mga kasama sa ating mga kababayan, ito makinig ko kayo ha. Update po sa Pag-asa DOST. Whether dry or wet, dapat ikaw ay prepared. Narito ang weather update. Si Samuel Duran ng Pag-asa DOST. Samuel, good morning. Magandang umaga din po sa inyo at sa lahat po ng ating taga-subaybay. Magpapatuloy pa rin po ang mainit at malinsangang panahon. Tulad po yan ng tinatawag nating easterlies. So may mga expect lamang po tayo ng mga isolated rain showers, lalong-lalo na po sa hapon at sa gabi. Agwat po ng temperatura, asahan po natin ngayong araw dito po sa Kamaynilaan ay mula 26 hanggang 35 degrees Celsius. Wala rin naman po tayong namamataan na low pressure area o bagyo sa loob po ng ating Philippine Area of Responsibility. At yung ganitong weather condition po ay magpapatuloy hanggang 3 araw.
Yan po ang ating update mula po dito sa Pag-asa. Ako po Samuel Duran. Magandang umaga po. Okay, samantala mga kasama, mamaya ang tabayanan, ratsada po ng ating mga balita mula po sa ating mga radyoman sa labas ng himpilan. At para mabigyan po namin kayo ng pinakabago at mainit na balita. Para po sa inyong mga paligid kung ano ba nangyayari. Kasi napaka-importante ho niyan, di po ba? At dito ho sa amin at lalo na dito po sa Metro Manila, dalawa na lang ho kami, no? Ang kami ho, at isa ho kami sa dalawa. Ito pong DCXL 558 at yung ating tabing himpilan ang nagprograma na lamang sa radio station. Dito mismo sa aming gusali. Kasi yung iba ho, nandun na ho sila, no? Sa kanilang mga bahay. At nag-ano lang siya na, no? Online, ano ba yan? Zoom ang ginagamit, no? Zoom. Marinig nyo naman ho talaga, iba yung broadcast quality kapag nasa studio pa rin. Ganun din ho yun, mag-duty yung mga technician doon. Buti sana kung lahat, kung talaga nag-iingat po sa COVID, off-air na lang kayo. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Pero yan po'y bahagi. Kanya-kanyang diskarte po yan ng management. Maganda ho yan. Talagang iniingatan po, no, yung mga empleyado. At maaaring siguro may nagpositibo siya sa kanila. Pero dito po sa amin, awa ng Diyos. Wala pa naman ho, no, ni isa man na nagkasakit at na nagpositibo ng COVID-19. Salamat po at dinidinig po, no, yung ating panalangin at sana po sa ating mga kababayan naman, no, isa GMA, no, si Javi Basilio naka-recover. Pati yung actress na si Isa Calzado naka-recover. Marami ho nakaka-recover. Basta't magiging kung kayo po'y malalapatan ng lunas. Kaya lang masaklap po yung iba dyan sa Quezon City nag-positive pinauwi, ayun, namatay. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, radyad na ho tayo ng ating mga balita mula po sa ating mga radyoman sa labas ng himpilan. Ito ang resolusyon kaugnay sa pamamahagi ng Social Amelioration Package. Inaprubahan po ng Metro Manila Council. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay XL Radyoman 12, Noel Talakay. DZXL Report. Inaprubahan kahapon ng mga miyembro ng Metro Manila Council o MMC ang resolusyon number 20-07 Series of 2020 kaugnay sa pamamahagi ng Social Amelioration Packages o SAP sa mga benepisyaryo nito. Nakasaad sa nasabing resolusyon na ibalik ng Department of Social Welfare and Development National Capital Region at Department of Finance ang orihinal na bilang ng target ng beneficiaries sa 17 Metro Manila local government units para sa pamamahagi ng SAP alinsunod sa Republic Act 11469 o Bayanihan to Heal as One Act at Republic Act 7160 o Local Government Code 1991. Sa resolusyon, sinabi ng MMC na nagbigay ng inisyal na bilang na target beneficiary ang DSWD at NCR DOF para sa buong Metro Manila pero nabawasan ito. Ayon na sa MMC, pinagbatayan din nila ang Metro Manila ang may pinakamaraming kaso ng coronavirus disease o COVID-19 sa buong bansa. Dagdag pa nila, ang may pinakamaraming bilang ng mga apektado ay ang daily wages earners at extended o multiple families sa kada kabahayan sa rehiyon. Iginiit ng MMC na para ito sa interes ng kaayusan, kaligtasan at kahalagahan, kalusugan at para sa pagmagampanan ang tungkulin ng 17 Metro Manila LGU sa ilalim ng Local Government Code of 1991 kaugnay sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine. Mayroong agara na pangangailangan para ibalik ang dating bilang ng DSWD NCR at DOF ang mga target beneficiaries ng SAP. Ang SAP ay ang ayuda ng gobyerno para sa mga mahihirap
na apektado ng COVID-19 pandemic. Ang MMC ay binubuo ng 17 Metro Manila mayors at iba't ibang national government agency at government policy making body, ang Metro Manila Development Authority o MMDA. Kasama mo sa Mandaluyong City, Radyoman Noel Talakay, Tatak RMN, DCXL 558. DZXL Report. At samantala mga kasama, istasyon po ng pulisya sa Quezon City dinisinfect matapos makaramdam ng sintomas ng COVID-19 ang kanilang station commander. Alamin natin ang detalye mula kay XL Radyo Man 9, DK Sarate. DZXL Report. Easy na ilalim sa disinfection ng punong tanggapan ng Quezon City Police District Station 10. Ito ay kasunod ng pagkakaroon ng lagnat ng kanilang station commander na si Police Lieutenant Colonel Benny Tremor na inuugnay sa coronavirus. Sa report na inilabas ng Public Information Office ng QCPD sa Campo Caringan noong April 4, araw ng Sabado, nang makaramdam ng mga sintomas ng COVID-19 si Colonel Tremor. Nasa Hope One facility na si Tremor ngayon kung saan sumasailalim sa 14 days quarantine. Ay sa QCPD, nagsasagawa na sila ng contact tracing sa lahat ng nakasalamuhan ni Colonel Tremor sa nakalipas na 14 na araw. Kasama mo sa lungsod ng Quezon, Radyo Man 9, DK Sarate, Tatak Armen, DCXL 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. At samantala, Cainta Mobile Market patuloy na mag-iikot ngayong Miyerkules Santo sa Cainta, Rizal. Ang detalye ng balitang yan mula kay XL Radyoman 3 Silvestre Labay. DZXL Report. Patuloy ang ginagawang pag-iikot ng Cainta Mobile Market sa mga lugar na maraming dinadagsa ng tao. Sa kanyang Facebook page, ibinida ni Cainta Rizal Mayor Kit Nieto na hindi lamang ang mobile market ang kanyang programa upang ihatid naman sa kanyang mga kababayan ang pangunahing pangangailangan at hindi na kailangan pang pumunta sila sa mga palengke dahil mismo ang palengke ang lalapit sa kanila. Bukod sa Cainta Mobile Market ay bumuhos din ang donasyon mula sa mga pribadong sektor at individual na voluntaryong tumulong sa kanilang mga kababayan. Kabilang dyan si Adang Guso na nagdala naman ng 100 pirasong bread loaf kung saan ay sasamahan umano ng alkalde ng Poco Jampa at kanya namang ipapadala sa Block 18 Cabisig Rua sa ngayong Miyerkules Santo. Nabigay din ang mga gatas at diaper ang alkalde sa mga mahihirap na mga residente ng Cainta Rizal kung saan ay umani naman ito ng papuri ang alkalde mula sa kanyang mga kababayan. Kasama mo sa Cainta Rizal, Radyoman Press, Silvestre Labay, Tata, RNM, DZXL, 558. DZXL Report. Okay, oras na po natin, 9:22 na ho ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating pag-broadcast dito po sa DCXL 558. Okay, good morning sa ating mga kababayan at patuloy na sumusubaybay. Bukod po dito sa himpilan sa 558 kHz sa inyong talapitan, ay marami rin pong sumusubaybay sa ating Facebook Live dito po sa RMN DCXL 558 Manila. Ganyan po sa aking Facebook page, Media Man Ely. Good morning po sa inyo lahat. Itong sina Esther De Guzman, good morning. Diyan po taga San Jose del Monte, Bulacan. Si Terry Subadyaga Mangahas, good morning. At good morning kina Milky Rigonan ng DZRH at si paring Deo Macalma, no? So nakaano sila, no? Online ang DZRH. At bilang pag-iingat din po sa sa COVID-19. Okay yun po yan, no? Kung maliwanag naman ang signal, wala pong problema. Okay. So, yun ho mga kasama, ay ngayon patuloy ho pinagtatalunan. Dito ho ay itong mga nasa middle class. Dapat na isama. Kasi marami pong nagtatampo, bakit puro yung sinasabi mga mahihirap lang, yung mga walang trabaho. Mga kasama. Siguro mas maganda lahatin na.
O lahatin na. Wag naman i-chapera, ibig sabihin middle class na lang ang bigyan ng tulong dahil sa sila sila po may contribution sa sa ekonomiya. Pero siguro yung mga mahihirap lahat talagang dapat pong kalingain yung mga tunay po na mahihirap at yung talagang wala pong oportunidad kasi meron pong ibang mahihirap na kasama. Talagang sila po ay umaasa na lang sa gobyerno. No, yung parang ginawa na palabigasan ng gobyerno di po ba? Ang lalakas ng katawan. Ang lalakas kumain di ba? Ang lalakas ng katawan kung uminom, grabe uminom di ba? Ibig sabihin, maganda ang katawan, malakas ang pangatawan, malakas ang resistensya, bakit tayo magtrabaho? Di po ba? Paano yun? Namihasa po kayo namihasa po sa kabibigay ng gobyerno, di po ba? Siguro panahon na dapat talagang habang binibigyan ng tulong itulak ko na hindi magtrabaho ka naman, di ba? Pag hindi ka nagtrabaho, bigyan natin ng halimbawa 6 months, sige, isang taon na nasa 4-piece ka, pero pagkatapos niyan wala ka na kapag hindi ka pa nagtrabaho, di ba? Okay, samantala mga kasama, babaeng inmate nanganak sa loob ng Pasay City Jail. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Excel Radio Mandos, Joyce Adra. DZXL Report. Nugod sa Pasay City General Hospital ang isang babaeng inmate matapos na manganak ito sa loob ng female dorm sa Pasay City Jail. Agad na rumisponde ang Pasay Rescue Team para dalhin sa ospital ang babaeng inmate na hindi na pinangalanan na kung saan nagsilang ito ng sanggol sa loob ng piitan kaninang madaling araw. Tumanggi naman na magbigay ang Pasay City Jail ng karagdagang pagkakakilanlan kaugnay ng babaeng inmate na nanganak sa loob ng Pasay City Jail. Radyo Mandos, Joyce Collantes Adra, Tatak Armen, DZXL 538. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, tuloy-tuloy lang ho tayo mga kasama dito po sa ating palatuntunan. Mamaya, meron ba tayong may press briefing kay Secretary Nograles? Pakinggan niyo po yan Sandali lang magpapaalala muna tayo ang oras natin sa buong kapuluan. 9:26. 24 hours of germ protection. Shield Bat Soap, Shield Bat Soap. 24 hours of germ protection. Shield Bat Soap, Shield Bat Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bat Soap, Shield Bat Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Marumi ba ang iyong dugo? Huwag magpabaya kaibigan. Mag-Santon Plus Gold na. Santon Plus Gold. Dahil ito'y subok na makatutulong sa iba't ibang uri ng karamdaman. Ang Santon Plus Gold ay merong ampalaya, mangosteen, malunggay, spirulina at garlic. Kaya mag-Santon Plus Gold na. Mabibili sa mga butika. Noon ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala kadiri ka sa antibac ay bitin. Ang akala ko pa nga, lahat ng kalamansi dishwashing liquid, antibac ang galing. Kaya mag-Smart Dishwashing Liquid na. Mapakalamansi o lemon parehong antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Smart liquid dishwashing, smart ang tanggaling-galing. Smart Dishwashing Liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Santon Plus Gold. Nga pala si Tony. Problema ko ang paglaki ng aking prostate. Nang malaman ko ang kaepektibo ng Santon Plus Gold, sinubukan ko ito at sa loob lamang ng 2 buwan, lumiit na ang prostate ko at nakakalakad na ako. Santon Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. 24 hours of germ protection. Shield Bad Soap, Shield Bad Soap. 24 hours of germ protection. Shield Bad Soap, Shield Bad Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bad Soap, Shield Bad Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa ating mga tagapakinig na edad 50 anyos pataas, may ibabalita ako sa inyo. Alam nyo ba na ayon sa mga eksperto at pag-aaral, pagtungtong natin ng 50 anyos pataas, ay mas mataas din po ang panganib ng sakit sa puso. Kaya talaga nga namang tama ang payo po ng doktor na importanteng pangalagaan ang katawan at puso, lalo na pagtungtong ng 50 anyos pataas. Paano po ito? Siyempre, gaya po ng sabi ng doktor, mag-exercise dapat at kumain po ng tama. Umiwas sa pagkain may mataas na kolesterol o galing kumain po ng prutas at saka gulay. Alam nyo ba, nasabi rin ng mga eksperto, nakatutulong din ang pagkain po ng mayaman sa lycopene, gaya po ng kamatis at tomato sauce. Ano ang lycopene? Ito po ay isang antioxidant na nakapagpapababa ng kolesterol at ng panganib ng sakit sa puso. At siyempre, narito na po ang Centrum Silver Advance para po sa may edad 50 anyos pataas. Kasabay ng tamang diet at saka exercise, mag-Centrum Silver Advance everyday. Ang Centrum Silver Advance ay merong lycopene at 25 bitamina, minerals at antioxidant na nagpapanatili po ng kalusugan ng ating mga puso. Para matulungan protektahan ang puso at buong katawan, kapag 50 anyos pataas, mag-Centrum Silver Advance everyday. Para sa extra resistensya at proteksyon pang buong katawan, para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. Loss of income benefit, medical benefit, rehabilitation services, carer's allowance, and death benefits. Ito ang mga benepisyo at serbisyo na makukuha ng manggagawang nagkasakit, na aksidente o namatay ng dahil sa trabaho sa ilalim ng Employees Compensation Program. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa 02-899-4251 o mag-log on sa www.ecc.gov.ph. Sa ECC, ang manggagawang Pinoy ay protektado. Sagot ka ng Employees Compensation Commission. Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Narito na. Okay, balik ho tayo mga kasama. Oras na po natin, 9:32 na ho ng umaga. At tuloy-tuloy lang ho tayo. Naantabayanan po natin. Ito pong press briefing ni Cabinet Secretary, no? Carlo Alexis Nograles, at siya rin pong spokesperson ng IATF. Para po mabigyan po namin kayo ng pinakahuling balita, no? Pinakabagong balita mula po sa gobyerno. Lalo na po dito po na may kinalaman sa COVID-19. At good morning po sa ating mga listeners, ha? Sige lang ng sige mga kasama, at dapat ho kapag ano ang sinasabi ng ating gobyerno, manatili sa bahay, sige manatili po sa bahay. Ganun lang po yun. Kung na kailangan lalabas, bibili po ng pagkain, sige, bili po. May quarantine pass naman. Pero kung lalabas ng bahay, wala pong pambili, yun ang problema. Wala po talaga, no? Kumisan talagang ang daming napakaraming reklamo ho. Hindi ko alam kung ano klaseng sistema natin mga kasama. Kasi dito po sa pamamahagi ng ng mga relief packs para po sa ating mga kababayang mahirap. Talagang dami po reklamo pati dito sa Social Amelioration Program ho. Marami po ang nagtatampo, yung iba bakit sila meron na? Kasi yun nga po, hindi po kasi malinaw Ang dami pong nagsasalita. Dapat ho, nung inilabas po itong programang ito, isa na lang po ang nagsasalita.
Halimbawa, DSWD ang ponente. Punong abala sila mga ngasiwa sa pondo. DSWD lang ang magsasalita May nagsalita pang mga may mga nagsalita pang mababatas at ibang mga opisyal ng gobyerno. So nagulo. So ang ginagawa ho, katulad do sabi ng Pangulo, hindi lahat na mahihirap makakatanggap kayo ng tulong pinansyal at tulong mula sa ating gobyerno. Pag ang DSWD naman ang sinabi, hindi po lahat ng mahirap. Yung pinakamahirap sa mahirap. Yun ho. So hindi rin mismo nalinaw maging ng Pangulo. Tapos nagsalita si Speaker Alan Peter Cayetano. Hindi, lahat ng makakatanggap kayo. Halimbawa sa isang bahay, 3 pamilya, 3 card ang ibibigay sa inyo ng DSWD, 3 makakatanggap. Nagkalabo-labo po ito mga kasama. Kaya yung ating mga kababayan talagang nalilito. Ano ba talaga? Sabi, hindi, Speaker nagsalita Sila nag-aproba ng batas ganun ho ang Pangulo, sinabi ng Pangulo di po ba? Sinabi niya sa kanyang speech, hindi, yung mga mahihirap, bibigyan tuloy ang tulong. Kaya lang, hindi po nalinaw po ng ating Pangulo. Sabi kasi ng DSWD, di ba? Hindi lahat ng mga mahihirap, di ba, makakatanggap. Yun ho, di ba? Kaya nga, yung tinatawag na poorest of the poor, di ba? Yung pinakamahirap sa mahirap. Yung may mahirap, may pinakamahirap pa, yun lang daw bibigyan. Dahil sa limitado ang pondo. Yun ho. Kasi hindi naman po nabanggit ho ng ating Pangulo at ng iba pang mga politiko o opisyal ng gobyerno, hindi, yung pinakamahirap lang ang mabibigyan. Yung medyo mahirap, tapos yung nasa middle class, lalo na yung sa middle class na malaki po ang ambag sa ating sa kaban ng bayan, di ba? Yan po nagbabayad ng buwis Kasi lahat po halos lahat po masasabi ko yung nasa middle class, yung may mga trabaho at may mga malilit na negosyo mga kasama, nakapagbabayad po ng tamang buwis, lalo na po yung mga empleyado. Kami ho dito sigurado kami 100%. Nagbabayad kami ng buwis. Kumisa nga sumusobra pa may refund pa sa ilang mga empleyado. Kasi bago namin matanggap ang sweldo, di po ba, yung mga nakikinig sa atin, ganun din mga empleyado. Di ba, pag natanggap natin ang sweldo, neto na, kaltas na po ang lahat, di po ba? Kinaltas na yung buwis, yung sa SSS, sa PhilHealth, Pag-ibig Fund, lahat na makakasama kaltas na. Kaya ganun po. Kaya hindi po kami makapandaya sa buwis. Tapos, sa ganitong krisis, yung ilan nating mga kababayan na nasa middle class, yun ba, pati mga OFW iba, halimbawa, nakapagpundar, at yung mga nasa middle class talagang nagpilit ho, halimbawa, isang pangkaraniwang empleyado, nagpilit na magkaroon po ng sariling lupa't bahay. Alam nyo naman, ang medyo mura-mura sa labas po ng Metro Manila. Diyan po, bandang Cavite, Laguna, at Bulacan. So, kaya nga si Cavite Governor John B. Cremulya, sabi niya, hindi, sana maisama rin yung middle class. At hindi naman lahat. Mamili lang, yung parang poorest of the poor, di ba? Yung pinakamahirap sa mahirap. So, yung mahirap sa middle class, yung ganon, mga kasama. Dapat yung po ang bigyan ng tulong, di po ba? Kasi hindi ko meron ka ng sariling bahay at lupa, nakapagpundar ka, di ba, hayahayang buhay, di ba? Hindi, alibawang, paano nakapagretiro ka na? Di, magpe-pension ka sa SSS. Ako, alam mo naman yung SSS, napakaliit ho. Di ba? Pang maintenance lang, kulang pa ho sa isang senior citizen. Kaya ganun ho mga kasama Kaya dapat po, sama-sama. Baka pwede namang halimbawa pakurot naman ng konti sa mga middle class, di ba? Halimbawa, yung sa poorest of the poor, sinasabi, di ba? Magkano? 5,000. Baka pwede naman silang bawasan kahit 3,000 sa kanila, 2,000 sa middle class. Middle class naman ho, na may ambag ho ng di ba? Malaki ho ang kontribusyon sa ekonomiya, di ba? Mga nagbabayad po ng buwis Kaya nga sa train law ho ni Pangulong Duterte, kung nyo pong matatandaan, yung middle class po ang tinarget na naman. Kinawawa talaga ang middle class dito sa Pilipinas Di ba? Yung nakakabili makakabili ng mga pinakamurang sasakyan.
Yun ho. Kasi ang sabi ho ng Department of Finance, hindi, mas marami kasi ang bibili dito sa mga mas mura-murang mga sasakyan, di po ba? Yung mga low-end. Pero yung mga high-end, yung mga luxury cars, binibili ng mga politiko yan yung ng mga senador at kongresista, sila mag-aaproba ng batas. Kaya yun, hindi po tinamaan ng train law, di po ba? Talagang kawawang-kawawa ho rito, ang middle class dito po sa ating bansa. At yung ating mga kababayan mahihirap, okay po yan, yung talagang tunay na mahihirap. Yung iba naman tumatanggap po ng 4-piece ng sustento sa gobyerno. Ipinangiinom lang ipinangbibisyo, ipinangbibili ng sigarilyo. Mga kasama. Kasi nung una ho, ang daming mga requirements ho dyan na dapat halimbawa tutulungan ka ng gobyerno, sustento. Titiyakin na mga anak nakakapag-aral natutupad pa ho ba ito? At sana dapat bibigyan ka na 1 taon, dapat 1 taon lang 1 taon. Sige, sustentado ka ng gobyerno. Pero after 1 year, dapat magtrabaho ka na. Di ba? Makakita yun, patambay-tambay, pa bara-baraha, pa yosi-yosi, pa inom-inom, di ba? Lalakas ang katawan Alam nyo talagang magugulat ka, di ba? Meron tayong mga kababayan na mga PWD. May kapansanan yung mga bulag di ba? Bulag. Di ba? Nagmamasahe. Kung ano-anong ginagawa. May mga kapansanan, di ba? Iba pilay, kung ano man. Lahat basta't may kapansanan, nagtatrabaho. Mga kasama. Di po ba? Talagang pinipilit. Pero yung iba, lalakas ang katawan. Ako, Diyos ko po. Okay, eto na ho Good morning kay Milk Rigunan ng DZRH. Ahay-ahay ang buhay. Via Zoom ang pag-broadcast. Para hindi yung makalma. Good morning. Okay, sandali na. Ito na ho ang press briefing mula po kay Secretary Carlo Alexi Nograles. Pakinggan po natin. At naroon po si XL Radyoman 4 Angel Ronquillo. DZXL Report. Nagsasalita na nga itong si IATF spokesperson at Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. Mga kasama, pakinggan po natin. Basta makipag-coordinate lamang sila sa DILG at sa Department of Health. The extension of the ECQ means that for the next few weeks, we will be dependent on our frontliners and relying on them for our health, safety, and security. While the majority of us are at home, we will be relying on them to go to work. Our only limitation is that a few of us can go out only to continue buying food and other essential medicines. Napakalaki po ng hinihingi ng taong bayan sa ating mga frontliners. Paulit-ulit nating sinasabi at hindi tayo magsasawang ulitin na sila ay tunay na bayani. They are our real-life heroes, our real-time heroes. It is truly appropriate, therefore, that tomorrow, on National Heroes Day, we honor all of them with a simple gesture of gratitude that we hope to carry on for the duration of the ECQ. Every day, beginning tomorrow, we urge our countrymen to go to their doorways or their windows to applaud the medical workers, police, military, skeletal workforces from the private and public sectors, LGU employees distributing relief goods, and to the members of the media. Inaanyayahan po namin ang ating mga kababayan. Simula bukas, National Heroes Day, at hanggang sa katapusan ng ating ECQ, tuwing sasapit ang alas 4 ng hapon, pumunta po tayo sa ating mga pintuan at bintana at palakpakan po natin ang ating mga bayani na nagtatrabaho sa ating mga frontlines. Sa mga gusto na mas modern na approach, pwede rin po tayo mag-share ng videos via Facebook, Instagram o kahit TikTok tuwing alas 4 ng hapon. Pwede tayo kumanta, sumayaw para sa ating mga frontliners para ipakita natin ang ating pagmamahal sa kanila at mapadalhan natin sila ng good vibes
sa napaka-challenging na panahong ito. In the weeks that we have confronted this challenge before us, we have all been witnesses to acts of generosity and charity that have shown the true spirit of bayanihan. Nakita natin kung gaano ka mapagbigay ang mga Pilipino. May mga artists at designers na ginagamit ang kanilang mga talento para lumikha ng mga PPEs para sa ating mga medical frontliners. May mga awit na nag-fundraising, campaign sa Facebook, pinakita nila na kung may work from home, meron din naman concert from home. These are just some of the shining examples of generosity that have been displayed during these trying times. And these artists are not alone. Even our armed forces, personnel who have been on the front lines of government to keep us safe and secure, have decided to give more than their fair share to help our kababayans in need. Kahapon po, si AFP spokesperson Marine Brigadier General Edgard Arevalo announced that each regular member of the AFP, from the highest ranking general to the lowest ranking personnel, will donate an amount based on a certain percentage of their respective base pays for the month of May. According to General Arevalo, these deductions that will be donated will be equitable according to rank. For example, si AFP Chief of Staff General Felimon June Santos Jr. will give the biggest contribution of 10,484 pesos, while the AFP's lowest-ranking soldiers, privates, airmen, or apprentice seamen will be donating 100 pesos. Since their salaries for the month of April are already out for payment, the donation deductible from their base pays for the month of May will be available by the 3rd week of April. Sa ating mga bayani, mula sa sandatahang lakas ng Pilipinas, maraming salamat po. Kayo na ngayon nasa front lines, nagsasakripisyo ng inyong buhay. Kayo po yung namamahagi ng sweldo. Salamat po. Dahil po tatagal ang ating ECQ hanggang April 30, tututukan po ng pamahalaan ang pag-abot ng tulong pinansyal sa ating mga kababayan na nangangailangan. Government will endeavor to help everyone, and those of our countrymen who need the assistance most must get the most help. A major component of government's efforts to help our underprivileged families is its social amelioration program. The DSWD recently gave an update on NCR releases of subsidies under the Emergency Subsidy Program and reports that its NCR field office has already facilitated the issuance of checks for the month of April 2020 for the following Metro Manila LGUs that have already completed their requirements, namely the City of Manila, 1.48 billion pesos. City of Parañaque, 621.39 million pesos. Caloocan, 1.72 billion pesos. Marikina, 449.88 million pesos. Pasig, 750.93 million pesos. Quezon City, 3.02 billion pesos. Mandaluyong, 368.37 million pesos. Muntinlupa, 430.68 million pesos. And Taguig, 739.97 million pesos. Parañaque has already begun distributing the subsidies to target families beginning last Friday, while Manila City began implementation on Monday. As of Monday,
16 Metro Manila LGUs have complied with the requirements and are ready to implement the SAP or Social Amelioration Program before the Holy Week break, with one NCR LGU committing to comply with the requirements by April 7. Per the DSWD, all Metro Manila LGUs have agreed to submit the list of families not included in the initial list of beneficiaries at the soonest possible time. The DSWD NCR Field Office has already established 17 SAP monitoring teams to supervise the full implementation of the first tranche of the SAP, and it has requested Land Bank to open on Saturdays to facilitate SAP implementation for the 17 NCR LGUs even on weekends. Para naman po sa regular at non-regular na manggagawa, nire-report po ng Department of Labor and Employment na 139,003 regular at non-regular formal workers na naapektuhan ng enhanced community quarantine ang nakinabang na po sa kanilang COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP. Sa ilalim ng CAMP, makakatanggap ang formal workers ng one-time 5,000 pesos na cash aid. Ngayon, para lang matugunan ang mga concerns ng mga employers, sinasabi po ni Secretary Bello na ang impormasyong isusumite ng mga employer kaugnay nito ay hindi isa sa publiko at hindi maaring magamit laban sa kanila kahit kailanman. Ito po ay para mahikayat ang mga kumpanya na magsumite na ng kanilang mga report para mabigyan ng tulong ang ating mga manggagawa. Secretary Bello also announced that DOLE is no longer strictly requiring the submission of the company payroll in the establishment report. Any proof of payment of salaries and wages will be sufficient compliance with the requirement. In addition to this, DOLE field offices will continue processing establishment reports even during the Holy Week to speed up the processing of assistance. And we have entered into an agreement with the Land Bank of the Philippines for the expeditious release and remittance of funds through their branches and authorized and automated teller machines or ATMs nationwide. Bukas po ang ating mga DOLE offices kahit ngayong Holy Week para maproseso ang mga camp applications po ninyo. Aside from the financial assistance being extended to our countrymen who need it, we wish to reiterate that the government and private sector have suspended payments and waived fees for payments that fall within the quarantine period. Ang pagbayad ng mga utilities po natin, pagbayad sa upa, housing loans sa pag-ibig, at iba pa ay pwedeng ipaubayam muna hanggang pagkatapos ng ECQ. Di po kayo kailangan maglabas ng pera para magbayad sa inyong upa, housing loans at utility bills. Everything now is in a state of suspended animation. Kasama po dito ang pagbayad ng buwis, pag-renew ng lisensya, pagrehistro ng sasakyan, pag-renew ng prangkisa ay inextend po ng walang penalty. Even the Government Service Insurance System or GSIS has announced that it will grant a 3-month moratorium on the payment of loans of its members and pensioners as a result of the ECQ. May 3-month moratorium na po para sa mga GSIS loans natin. Malaking tulong po ito para sa mga empleyado ng gobyerno na nagbabayad ng loans sa GSIS.
As of yesterday afternoon, our country currently has 3,764 confirmed cases of COVID-19 nationwide. Nabanggit ko na po dati na sinabi ni PhilHealth, sabi ng PhilHealth na sasagutin po nila ang gastusin ng mga kababayan natin na na-ospital dahil sa sakit ng COVID-19. Mula testing hanggang hospitalization. The approved benefit packages for the spectrum of care for COVID-19 patients to cover the cost of treatment for all COVID-19 are as follows. Para sa testing, COVID-19 or SARS-CoV-2 testing, 8,150 pesos, all components covered by the package. 5,450 pesos if the test kits are donated. 2,710 PRC testing unbundled. Para po yan sa COVID testing. Community isolation, 22,449 pesos with LGU overhead. Mild pneumonia for elderly, 43,997 pesos. Moderate pneumonia, 143,267 pesos. Severe pneumonia, 333,519 pesos. Critical pneumonia, 786,384 pesos. PhilHealth shall cover all COVID-19 tests conducted outside hospitals or in non-hospital facilities such as laboratories, provided that the facilities are accredited by the Research Institute for Tropical Medicine or RITM. These benefit packages shall be reviewed within 30 days from the date of implementation in order to adjust the rates if necessary. Isa pong major concern dahil sa extension ng ECQ ay ang supply ng pagkain at essential goods sa ating mga merkado. Patuloy pong igigiit ng gobyerno ang tuloy-tuloy na daloy ng mga kargamento sa ating mga lansangan. Tuloy po ang pakikipag-ugnayan ng DILG sa ating mga frontliners sa mga kalsada para matiyak na tuloy-tuloy ang daloy ng kargo sa ating mga checkpoint. Consistent with these efforts, the Philippine Ports Authority or PPA recently issued Memorandum Circular Number 14 Series of 2020 that states that, quote, and I quote, truck drivers and helpers shall be allowed unhampered access to and from the ports to enable them to proceed to their final destination, subject only to safety and health measures being implemented by the PPA, end of quote, which include thermal scanning, disinfection, and referral of symptomatic persons to the DOH or LGU Health Office. Nabanggit ko po kanina na may mga ahensya ng gobyerno na tuloy-tuloy po ang trabaho sa Holy Week. Kasama po dito ang National Food Authority or NFA. Ina-announce po ni NFA Administrator Judy Carol Dansal na mananatili silang bukas sa mahal na araw upang makakuha pa rin ng bigas ang DSWD at local government units para sa mga constituents nila na di makaalis ng bahay dahil sa ECQ. Aside from rice issuances, NFA warehouses will also continue to serve farmers and cooperatives selling their summer harvest and undertake full blast milling operations of palay stocks to maintain our rice
buffer stocks. Maraming salamat sa mga kawani ng NFA. Mga kababayan, may mga nagtatanong sa akin, nasa na ba tayo sa kampanya natin laban sa COVID-19? Ang sagot ko sa ngayon, di pa po tapos ang boxing. There are encouraging developments and signs that we have made inroads to containing this outbreak. But as we enter a critical period in our efforts to comprehensively assess the extent of this outbreak, we urge everyone to continue to be vigilant and do their part to prevent the spread of this disease. Practice social distancing or physical distancing, gaya ng sabi ng iba. Wash your hands, stay at home, go out only when absolutely necessary. Ngayong Miyerkules Santo, at sa bawat araw ng ating pagharap sa hamong ito, sabayan po ninyo ang pamahalaan sa isang minutong panalangin at katahimikan para sa ating mga pamilya, sa ating pamahalaan, lalong-lalo na para sa ating mga frontliners, na araw-araw sinusuong ang panganib ng impeksyon, mailigtas lamang ang bansa sa panganib ng COVID-19. So mga kababayan, inaanyayahan ko po kayo sa isang minutong katahimikan para sa lahat. Bahay muna, buhay muna. Together, we can beat COVID-19. Together, we heal as one. Maraming salamat po, and may God bless each and every one of you. Sagutin ko na po yung mga katanungan mula sa media. Pero bago pong lahat, pinapa-clarify lang po yung sinabi ko kahapon. Although na-clarify na rin naman po yun, pero bagitin ko na lang din po muli. May mga nagtatanong kasi kung bakit, kung excluded ba yung 4Ps at mga senior citizens na tumatanggap ng social pension, ito mga indigent na senior citizens, dahil may nasabi daw ako to that effect. Hindi po. Ang ibig ko po sabihin, excluded sila sa Social Amelioration Card or SAC. Hindi na po sila kailangan mag-fill up ng SAC dahil kasama po sila doon sa database ng DSWD at nabigyan na po sila ng tulong ng DSWD. So, hindi po sila dapat bigyan ng Social Amelioration Card dahil bahagi na po sila ng Social Amelioration Package through a different channel.
which is nga yung sa 4Ps doon sa kanilang cash card sa land bank, no? At yung sa indigent na senior citizens na tumatanggap ng social pension ay may paraan din ng pagbigay sa kanila mula sa DSWD. So yun lang po ang ibig natin sabihin. Pero syempre, sila yung nangangailangan, kasama sila sa social amelioration program po natin. Mga katanungan mula sa ating mga kaibigan sa media. Okay. From Layla Salaveria of PDI. Has the IATF come to a decision on aid for the middle class? Wala pa po, pinag-aaralan pa po. What are the factors that it would consider in coming up with the decision? Ayoko pong pangunahan. How can the government ensure that helping the middle class will not hamper the distribution of aid to the poor? Yung para sa mga mahirap, marginalized, non-informal sector workers, sila po sa social amelioration program po sila. Yung sa middle income or middle class po natin, ibang programa po yun. So, hiwalay po. Kaya hindi maapektuhan yung budget natin para sa ating mga mahirap na kababayan. From Chris Jose of Remate Online. Morning po. Holy Week na po, Miyerkules Santo. May kanya-kanyang panata at penitensya ang mga tao sa pinapatupad na enhanced community quarantine sa buong Luzon. Mahigpit na pinagbabawal ang paglabas sa kalsada ng walang pahintulot. Tama po yun. Mayroon po ba kayong mensahe o panawagan sa mga namamanata at sa sambayanang Pilipino rin po? Kailangan po ng matinding pagdadasal. Yan po talaga ang kailangan natin. So lahat po, kahit anumang reliyon, gamitin natin itong mga araw nito para sa pagsamba, pagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos, ang Ama nating mahal, at ang paghingi po ng tawad, at ang paghingi po ng dispensa, at ang paghingi po ng tulong na masugpo na natin, tapusin na niya itong COVID-19 na ito. From Rosalie Cos, UNTV. May suggestions po na kung maaari raw pong gumawa ng ordinansa ang mga LGUs regarding po sa pagbibigay ng 25% sa pagbayad ng amilyar o real property tax at business tax. Ano pong posisyon ng IATF po dito? Hindi pa po namin napag-usapan ito. But pwede po namin pag-usapan. Be interesting to talk about this. May 30-day grace period po and will be extended sa extension ng ECQ sa rental fees. Pero syempre po, affected din po ang nagpapaupa. Tama po yun. Meron po bang tulong o ayuda rin para sa kanila? Opo. Obligado po ba lahat ng landlord na magbigay ng grace period? So siguro i-refer ko na lang po kayo sa DTI Memorandum Circular number 20-12, no? At kung may mga katanungan kayo sa DTI po natin i-direct ang ating mga tanong. But basically ito po yung guidelines on the concessions on residential rents, commercial rents of MSMEs. Pag sinabi pong MSMEs, yan po yung micro, small, and medium. Ibig sabihin, ang kanila pong total assets, including those arising from loans but exclusive of land, must have value falling between, sa micro, not more than 3 million, sa small, 3 million to 15 million, at sa medium, 15 million to 100 million. So nakalagay po dito na a minimum of 30 days grace period shall be granted on residential rents falling due within the period of ECQ without incurring interest, penalties, fees, and other charges. Then concession on commercial rents for MSMEs, a minimum of 30 days grace period shall be granted on commercial rents falling due upon MSMEs that have temporarily ceased operations within the period of ECQ.
without incurring interest, penalties, fees, and other charges. Pero, hindi po pwede mag-refund yung na-advance na. Kung meron ng rents already paid, wala pong refund yan, no? Number 1. And then, kung meron pong mga katanungan, pwede po kayong pumunta sa DTI, no? Nakalagay naman dito. And of course, kailangan ma-enforce ito. So yes, alam naman po natin na syempre ito ay good news para sa MSMEs, yung nagbabayad ng upa. Pero syempre, yung sa nangongolekta, syempre, siya rin, problema naman siya kasi lalo-lalo na pag yan naman ang kanyang source of income, no? So, notwithstanding na may ganito pong nakalagay, siguro kailangan lang talaga na masinsinang self-assessment, no, sa bawat tao at bawat MSME. Na kung kaya naman ninyo magbayad, bayad na lang kayo. Although alam nyo na may ganito, no? Tapos, yung mga apektado dahil lessor nga, tas apektado siya kasi hindi naman siya nakakakolekta. Well, number 1, ito naman po ay grace period. Ibig po naman sabihin, babayaran naman kayo. Pero dahil nga sa nangyayari na ECQ, ang bayad, madedelay lang po ng 30 days. Kasi ang hiningi is 30-day grace period. So, hindi agad kayo mababayaran ngayon. Pero syempre, advantage yung naka-advance na, no? Pero ito, babayaran naman kayo eventually after the expiration ng grace period, no? Number 2. Number 3, meron din naman, alam naman ng cognizant naman ang DTI dyan, no? Mindful naman siya na may sitwasyon tayong ganito at syempre, you have to balance between the lessor and the lessee. That being said, meron namang hinahanda ang gobyerno through DTI na tulong din para sa ating mga negosyante. Kasi syempre, pag natapos na itong lahat, kailangan natin i-jumpstart ulit ang ekonomiya. At napakalaking bahagi po ng ating ekonomiya ang MSMEs. At hindi lang yung nag-lessees, pati na rin ang lessor, kasama din po dyan, syempre. So, may hinahanda po na package ang DTI na makakatulong po sa ating mga negosyante, mga maliliit na negosyante lalo na, lessor man or lessee. So, pero yun, yung pag-jumpstart po niyan ay mangyayari after the ECQ kasi that's when we can slowly transition going back to business. Ano po? Sorry nawala na ako. Okay. From Belia Carriaso. Good day po. Para pwede niyo naman pong matanong kung paano naman ang na-stranded na OFWs na more than 20 days na naka-quarantine. Hirap din po sila. Yung iba, paalis pa lang na di natuloy. Yung iba, kararating lang. Paano naman po sila? Ang iba, walang pambayad sa renta. Ang iba, walang makain. Ang iba, baka psychologically drained na. Baka naman pwede sila tulungan ng pamahalaan, like partner with shipping lines and LGUs. Wala po kasi silang avenue to voice out their concerns. Ang ating OFWs na ganito po yung nararanasan ngayon, or ganito ang sitwasyon, paki-contact lang po ang inyong Overseas Welfare, no? Administration, yung OWA. Pati na, kung hindi, yung DOLE na rin po, tutulungan din naman kayo ng Department of Labor and Employment. So, OWA or DOLE, paki-contact lang po. Kasi, sila po yung inatasan na rin ng IATF na to take care of the concerns ng lahat ng ating mga kababayang OFW. From Sam Medenilla, Business Mirror. Aside from the hundreds of Filipino seafarers, may reports po na nakuha ang ITF on mass displacements of OFWs in countries hit by COVID pandemic like Saudi Arabia and UAE. Yung DFA po, yung inatasan natin na sila po yung sila po yung in charge na mag-monitor po nung sitwasyon ng ating mga kababayan sa iba't ibang bansa, no? At agad-agad naman, kung kailangan natin i-repatriate pa uwiin, ay nandun naman ang DFA, nakipagtulungan sa DOLE,
sa mga labor attaches natin, sa OWA, POEA, lahat po ng ahensya ng gobyerno na maaaring tumutulong po. May mga sectors na po na kaya na-identify ang NEDA or IATF na pwede mag-employ ng mga nasabing displaced OFWs. Siguro yung tanong ninyo yung tungkol sa kahapon na sinabi ko, syempre hahanapan natin ng paraan yung mga displaced OFWs at lahat ng mga workers, kung wala namang opportunity for work, kung saan natin sila ilalagay. So kasama po yan sa ginagawa ng ating economic team. Nagbabalancing act po sila kung na-displace dito, saan natin pwede ilagay. Given also the limitation na syempre ilan lang ang mga manufacturing and other industries na allowed to operate, skeletal workforce pa. So it's really a balancing act. Pero syempre kasama sa planning ng way forward, anticipatory and forward planning, inisip na po natin kung ano yung mga i-jumpstart natin na mga industries, ano yung mga kinakailangan natin na mga workforce. So lahat po yan ay tinetake into consideration. Excuse lang. From Joseph Morong, GMA 7. How many middle-income households do we have? And how much can we give them in assistance? Ganito po yun eh. Yung basis natin nung pagbibigay ng social amelioration, based yan sa mga census natin. So, kung titingnan mo po, ano to eh, ang bansang Pilipinas, kung i-census mo or tingnan mo yung data, we are made up of 24 million families. Families po yan ha. 24 million families. Yan po ang ganito karami ang mga pamilya ng bansang Pilipinas. 24 million families taking into consideration ang ating population. Kaya nga po, ang nangyari dito is based on the listahanan ng DSWD. Tama po yun. It's based on listahanan that was made and the census that was made in 2015. Okay. Pero based on that list, yung most marginalized families, yung nangangailangan ng tulong talaga, yung most vulnerable, most marginalized, yung mahirap na pamilya is 15 million. So 15 million families po yan. Okay. So ang ginawa po ng ating gobyerno, kasama rin po yung Kongreso dito dahil kasama naman sila sa debate nitong Bayanihan to Heal as One Act. Naglagay po tayo ng contingency. Dahil siyempre, hindi naman malilimitahan sa 15 million yan. Siyempre, 2015 census pati. So, ang ginawa, nagdagdag po sila ng 3 million. So, 3 million families. Kaya naging 18 million po yan. So, 15 plus 3 equals 18 million families. Okay. So, kung 18 million families po yan, what is 24 million minus 18? 6 million, di ba? So, itong 6 million na to, ito na lang yung, kumbaga, balance natin. So, kung tatanungin mo ako, sino yung middle income? It's somewhere here, inside the 6 million. Of course, it's not 6 million families. It's less than that. Kasi syempre, meron namang high income, di ba? So, may high income, may middle income, may low income families tayo. So, kung low income families, dito tayo sa 18 million. Kung high income families, it's somewhere within the 6 million. Kung middle income, it's somewhere also within the 6 million. So, dito tayo mag-calculate. Ngayon, ito nga, nagtataka nga tayo na with 18 million families, tapos meron naman tayong 15 million families dun sa listahanan ng DSWD, dinagdagan pa natin ng 3 million, the LGUs are still saying kulang pa. Okay? So, ngayon, sabi nga ni Pangulong Duterte, okay, sige, tingnan natin, but we have to raise money somehow to find, kasi nagpapadagdag ang mga LGUs ng iba pang mga pamilya.
So hanap pa tayo ng pera para dyan, number one. Tapos number two, yung middle income gusto din. So magkakal tayo from the records, mula dyan sa 6 million, mag-estimate na naman po tayo. So ganun po yung proseso. And I'd like to emphasize, at ito rin ang pinapa-emphasize din ng mga senators, mga congressmen, mula mga kaibigan natin mula sa Kongreso. It's families, hindi po individuals. So yung pamamahagi po ng social amelioration card para makatanggap po kayo ng social amelioration package, pamilya po yung pinag-uusapan. In fact, kung babasahin mo po yung batas, itong Republic Act, ang nakalagay nga is households. So, pero para hindi na confusing, families na lang ang gagamitin natin as the reckoning point. Diba? So, pero ang point dyan is it's not individuals. It's 18 million families nationwide. Families po ang pinag-uusapan natin dito. From Joseph Morong, GMA7, again, question number 2. Yesterday, you said no need for ECQ in Visayas and Mindanao, but there are some cities which have ECQ. What happens to them? Basta po may coordination sila with DOH and DILG. Okay naman po. Kasi, obviously, kailangan natin bigyan din ng leeway ang ating mga LGUs, no? To enforce a community quarantine within their area para hindi rin po sila magka-impeksyon ng COVID-19. Basta lamang, meron silang koordinasyon with the Department of Health and with DILG. From Raymond Tinaza of Bombo Radio, PHAP President Rustico Jimenez said that private hospitals are not given PPE by DOH. Di ba dapat para sa lahat na ang PPE, whether public or private hospital, under state of public health emergency? I'll have to check this pero ang alam ko, yung pamamahagi natin ng PPE at namahagi po kami ng PPE hanggang sa private. Alam ko yan, may records po kami. So, awan ko lang, namahagi ka. Anyway, we'll check this out with DOH. But nasa records po, namahagi kami kahit sa private po. In fact, DOH nga, di ba, was asking ng mga private hospitals, anong PPEs, ilang PPEs ang kailangan ninyo. So we've had this discussion, di ba, na I remember may nagtanong nga sa media sa akin na ang reklamo ng ibang mga private hospitals is bakit hihingi pa ang DOH ng number of PPEs na kailangan? Dapat mas ina-anticipate ng DOH. Alam naman nila yung numbers, di ba? So, meaning to say, we've been giving out PPEs sa private hospitals po. From Tuesday New of DZBB, tama po ba na isang social amelioration card lang ang bigay ng barangay health worker sa dalawang magkaibang pamilya na nakitira sa isang bahay lang? Well, hindi ko kasi alam ano yung nito hindi ko alam ano yung pinaka-specifics nito, no? Kasi mas masasagot ko to kung may specific talaga eh. In fact, lahat ng mga questions tungkol dito has to be specified talaga eh. Meaning to say, kung dalawang magkaibang pamilya talaga yan, in one house, dapat ibang social amelioration card kung ang pamilya naman ay qualified. No? Pwede po bang ipa-photocopy ang social amelioration card? Hindi po. Yung LGUs are even helping dun sa pag-print ng social amelioration card. Pero hindi po photocopy, hindi rin po tatanggapin yung photocopy. From Joyce Balancio, DZMM. Paano po makapag-follow up, apply for social amelioration kung hindi naman nag-house to house ang mga taga-barangay? May ilang matagal na naghihintay na makapag-apply for this pero tila hindi naman sila nabutan. Kanino dapat lumapit? Sa LGU po. Kung may mga reklamo sa LGU, kung hindi kayo makakalapit sa barangay, then sa munisipyo, sa bayan, sa mayor ng syudad, or sa governor, di ba? So sa LGU po lalapit. Pero ito hindi naman nag-house to house. Well,
Well, dapat kasi fini-fill up, no, house to house yung social amelioration. So dapat may house to house po yan. Anyway, let's refer that question to DSWD. Local officials are now pleading to the national government to come up with a clearer statement or guidelines as to who are really covered by the SAC to pacify the growing anger of their constituents on how cash aid beneficiaries are being selected. Barangay officials, they said, are being blamed for the DSW's given quota, and many are also being accused of corrupting the funds. Mayors and barangay leaders are now being asked by DSWD, IFDF, they can be allowed to divide or lower the dictated cash aid per family per region to increase the number of covered families. Meantime, governors are saying that the problem stems from the outdated list, which is a 2015 census, appealing to the national government to provide a master list of your identified beneficiaries. Sige, ganito to, no? Nag-create naman ng grupo si Pangulo to study all of these concerns, no, sa details. Number one, itong mga tinatanong ninyo. So kasama dyan yung DSWD, the Department of Finance, DBM. So nag-create po si Pangulo ng grupo to study all of these concerns. Kaya nga, ang sinabi ko po kahapon, number one, ibigay nyo na yung requirements, no, sa lahat ng mga LGUs. Bigay nyo na lahat ng requirements. Yung pagpirma ng MOA, yung lahat ng mga requirements na sinabi ng DSWD sa inyo para masimulan na po natin ang pagbigay ng ayuda at tulong pinansyal. Ngayon, sabi ko nga, kung meron po kayong mga reklamo, concerns, mga beneficiaries na hindi naman naisali, no? Na sa palagay ninyo sila naman ay kwalipikado, then you report that to DSWD. Kasi yung grupo nga na binuo ni Pangulo, yun sila yung mag-aaral nung paano ba natin hanapan ng solusyon ito. Pero syempre, i-vet din namin yung listahan ninyo kung kwalipikado ba, no? At syempre i-run through natin yun sa database din natin. Make sure na walang magdodoble at kung qualified ba sila. But the point is, meron po tayong appeal system. So ito pong lahat ng concerns ng ating mga LGUs, okay lang po yun, narinig po namin yung mga concerns ninyo. But in the meantime, we cannot wait. Hindi po tayo pwede maghintay, hindi rin po pwede maghintay ang ating mga constituents, di po ba? So ibigay na natin, and then ayusin na natin yung mga complaints, no, yung nagrereklamo. Ganun na lang po, para lang makaumpisa na po tayo. Sorry, nawala ako. For middle-class families, what would be our timeline for this? Sabi, we will be needing a new program and fund source. Kailangan pa ba uli ng new law for this? Will it be possible pa ba given na until April 30 lang extended ang ECQ? Hindi na po kailangan ng bagong batas. I think perusing through the law, no, ng Bayanihan to Heal as One Act, I think it's extensive enough to cover or look for a solution to this problem, no? Ang timeline natin, I don't know kung kailan matatapos, but they're working on it already. At we're seeing some proposals, possible proposals. Gaya ng sabi ko, hindi siya social amelioration, ha? I mean, right now, ang tinitingnan natin, hindi siya pwedeng social amelioration kasi social amelioration, if you read the law, no, nakalagay sa batas provide an emergency subsidy to around 18 million low-income households. So, hindi kayo papasok dito sa emergency subsidy kasi batas po ito and obviously executive can only work with what Congress gives us sa executive. So kaya tama yung tanong mo do we need another law? At this point, we can give other assistance to middle income families.
but not a social amelioration package. Well, not like this, not as defined in letter C of Section 4. Diba? Will IATF still be conducting meetings this Holy Week? And may new resolutions be approved in the coming days? I really don't know. I mean, we're open. Obviously, kung kailangan magtrabaho, magtatrabaho kami. Pero, actually, tinatanong ko nga yung mga nasa media kung gusto pa nila ng briefing tomorrow and Friday. Kasi ako, anything goes sa akin, ha. If you want me to do a briefing tomorrow, okay lang. Kung ayaw nyo, okay lang din. Pwede na sa Saturday ulit. But, that's as far as my briefings are concerned, no? Pero yung meeting ng IATF, siyempre, kung kailangan namin magmi-meeting kami. Sinabi na yan ni Sec Lorenzana, I think sinabi na rin ni Sec Galvez, sinabi ko na rin yon. So, para sa bayan. From Prince Goles Politico, Abante, reaction lang sa observation ni Senadora Laila de Lima na yung second weekly report ni Pangulong Duterte ay mas marami ang plano kaysa aksyong konkreto. Hindi naman yata fair yun. From Chris Jose of Remate Online. Natapos na po ang ilang linggong lockdown na pinairal sa Wuhan City, ang lugar na pinagmulan ng kaso ng COVID-19 na laganap ngayon sa mundo. Pinayagan na pong muli ang nasa 11 million na mga residente ng Wuhan na makabiyahe at makalabas ng lungsod. Reaction po sana. Hindi muna siguro akong magre-react sa mga patakaran at ng ibang bansa. No? So, sa atin po dito sa Pilipinas, na-extend po ng hanggang April 30 ang lockdown. Sa tingin nyo po, posible po bang matapos na rin ang lockdown sa Luzon after April 30? Salamat. Hindi ko po masabi. Again, we'll take it one day at a time. Tingnan po natin. Pero gaya ng sinabi ko kahapon, ang kino-concentrate po namin ngayon is ma-increase yung testing capacity po natin, ma-isolate ang ating mga PUIs at ang mga patients natin with COVID-19, ma-isolate sila mula sa kanila, sa general population. So, dun muna tayo nagko-concentrate. And if we are successful dun sa dalawang aspeto na yon at sa iba pa mga aspeto, then that will help us make a decision pagdating po ng malapit na yung April 30. From Henry Uri, DZRH, may mga suggestions po na ang tulong sa middle class ay gawing libre na lang ang bayad nila sa kuryente, tubig at renta sa bahay ng 2 months. That covers April and May billing. Posible po ba ito? Tingnan natin yung mga legalities, kasi syempre those are private transactions, di ba? So although the utilities have a public aspect, pero yung mga renta, di ba, private transactions yung karamihan dyan. So, like I said, ayoko pong pangunahan ang grupo na binuo ni Pangulong Duterte para pag-aralan po ano mga benepisyo ang maaari natin ibigay sa ating mga middle income earners. From Sherry Ann Torres, ABS-CBN. Number 1, local officials are now pleading to the national government to come up with a clear... Di ba nabasa ko na ito? Nabasa ko na po ito. Number 2, countless middle-class families are also appealing to government to include them in the social amelioration program since many are now also jobless and have no means to support their needs or pay their bills. The situation gets more difficult for them with extended ECQ. Is this possible, sir? Any government plans to help middle-class families? Any target date? Gaya ng sinabi ko, pinag-aaralan namin, like for instance, yung ginagawa ng DSWD is for non-formal, mga informal workers. Ang ginagawa ng DOLE is for the formal workers. Okay?
So, yun po. So, kung may paraan din ang DOLE to give some sort of package sa formal workers, yun, dadaan natin doon. Meron din po tayong farmers. Yung farmers is from the Department of Agriculture. So, iba rin ng binibigay ng Department of Agriculture para sa kanilang farmers, no? So, iba-ibang ahensya, iba-iba yung packages na binibigay nila. That being said, ano ba ang programa para sa middle class? So, yun ang pag-uusapan natin. Number one, we have to define who the middle class is, no? At hanggang saan ang middle class. Number one. Number two, pasok ba sila sa social amelioration if they lose their jobs? So things like that, no? Pag-uusapan natin. Tingnan natin kung pwede, di ba? With that qualification, they lost their jobs, then we can either go through DSWD or through DOLE or so ayokong pangunahan. Lahat yan ay kasama sa pinag-uusapan ngayon. From Bella Cariaso Bandera, pa-ask din kung government will also push for the extension of bills payment. Yung utility bills na reprieve, check ko ha, i-check namin. Bayanihan laban sa COVID-19. DCXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage. Angel. Okay mga kasama, yan po ang press briefing ni Secretary Carlo Nograles. Balikan natin si Angel Ronquillo. Angel? Yes, Radyoman Ely, kalin sabay nga nagpapatuloy pa itong isinasagawang virtual press con itong si Cabinet Secretary at IATF spokesperson Carlo Alexi Nograles, at ilan nga sa mga sinabi ni Secretary Nograles ay yung kasabay nga ng pagdiriwang ng araw ng kagitingan bukas, April 9, ay nananawagan itong IATF na sana'y mabigyan din ng pagkilala yung ating mga frontliners. Mga frontliners kasama dyan yung medical, kasama sa mga ospital, AFP, PNP, yung mga security guard, yung mga nasa grocery, yung mga cashier, at gayon din sa hanay ng media. Sinabi nga ni Nograles na sana ay magbigay pugay tayo sa ating mga frontliners, nang sa ganon ay maganahan naman ang ating mga frontliners para nang sa ganon mabigyan sila ng lakas ng loob at inaanyayahan ang lahat na kada alas 4 ng hapon pumunta sa inyong mga pintuan, sa inyong mga bintana, at sabay-sabay daw tayo magpalakpakan para sa ating mga real-time o real-time heroes, at mag-share din ng video sa inyong mga social media kada alas 4 ng araw. Either kayo'y kumanta o sumayaw para lamang mapakita ang pagmamahal sa ating mga bagong bayani. At sa hanay naman ng AFP, sinabi nitong si Cabsec Nograles, sa pangunan itong sinabi ni AFP Edgar Arevalo na lahat daw ng mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines from highest to lowest rank ay magbibigay ng kanilang sweldo. Ito'y base sa certain percentage ng sweldo para sa buwan ng Mayo. Ito'y according sa rank. Yung highest ay magkakaloob ng 10,400 na sweldo, habang yung pinakamababa naman ay 100 pesos, at ito'y pagkakaloob para nga masugpo etong ang COVID-19. At sa gayon din ang yung mga sinabi nitong si Cabsec Nograles ay napagkaloob na ng DSWD ang ilang tulong sa ating mga LGUs dito nga sa NCR, at mapapamahagi or naumpisahan na itong ipamahagi para sa ating mga may hirap na pamilya. So tuloy-tuloy ito, Radyoman Ely, yung pagbibigay ng tulong pinansyal sa ilalim ng Social Amelioration Program. At ngayong Holy Week nga ay sinasabihan tayo ng ating pamahalaan na magdasal para sa ating bansa, nang sa ganon ay ma-heal as one tayo, mabigyan ng solusyon itong COVID-19, at manatili sa ating mga bahay at panatilihin yung social distancing kung tayo ay lalabas.
at gayon din yung proper hand hygiene, huwag daw nating kakalimutan. So yan muna, Radyo Man Eli, yung ilan sa mga natalakay netong si IATS spokesperson at Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Man 4, Angel Ronquillo Tatak Ariman, DZXL 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Okay, maraming salamat kay Excel Radyoman 4 Angel Ronquillo. Inyo pong napakinggan. Ito pong bahagi ng press briefing ni Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. At samantala mga kasama, ulitin ko bukas Webes hanggang Sabado ho. So Webes, Biyernes, Sabado, off-air po kami. At bukod po dyan sa DCXL, yung iba pang mga radio stations, ang alam ko, DCWB, parang Ted Filon, DCMM din ata, at DCRH kina parang Deo Makalma at Mil Kirikunan. So off-air kami. Kasi kaya ako binabanggit ho yan mga kasama. Baka alam nyo naman, mga maraming walang magawa ngayon na matino. Yung iba sa social media, magpakalat na naman ng fake news na nako, yung mga radio stations off-air na COVID po sila. Naunahan lang ho natin Wala po, hindi po dahil sa COVID. Kaya mag-offer, ito po yung tradisyon ng ginagawa ng mga radio stations at taon-taon kapag Holy Week, yung Huwebes Santo, Biyernes Santo at Sabado de Gloria ay off-air po, wala po sa Himpapawid. At papasok po ng linggo, yung tinatawag na linggo ng pagkabuhay, Easter Sunday, balik na ho sa Himpapawid. Yan po yung mga radio stations, lalo na po dito po sa Metro Manila. Sa television, ganun din ho yung babalik ko yung kanilang regular programming, ganun din pag Sunday na. Pero may mga palabas pa siyempre, kung ano-ano at nakasang-ayon dito po sa pagunita ng Semana Santa. Okay, maraming salamat mga kasama ko pa rin ho yung Radyo Man, Ely Saludar. So magkarinigan po tayo sa linggo na. Linggo ho, offer kami kasi ng Webes, Biyernes, Sabado, balik ho kami linggo. Linggo, balik ho tayo alas 9 ng umaga. B-Servisyong Lenny, kasama po natin si Vice President Lenny Robredo. At yung susunod na 2 linggo, hang Abril at 30, naka-lockdown pa rin ho. So, yung mga bawal ngayon, ganun pa rin ho, bawal, walang pagbabago. Okay, maraming salamat. Muli, ingat po tayong lahat. Ang oras natin, 10:41. Ang DCX